Dala ng matinding init ng panahon, marami ang nagsasamantala sa pagbebenta ng mga malalamig na pagkain at inumin tulad ng maraming naghahanap ng paraan para maibsan ang init. Isang halimbawa nito ay si Lola Annabel ng Barangay 38 Legazpi City na nagbebenta ng halo-halo. Ayon kay Lola Annabel, napapansin niya ang pagdami ng kanyang mga customer dahil sa matinding init. Pag ganitong panahon talaga, kailangan natin yung papresko sa katawan natin para maiwasan natin yung mga, di ba, karamihan yung heat stroke, di ba, yung mga gano'n. Kaya kailangan presko. So ito, halo-halo. Ayon sa Pag-asa, kaninang alas 2 ng hapon umabot sa 43 degrees Celsius ang heat index na lubang mapanganib lalo na sa mga taong matagal na nakabilad sa araw. Mas mainit pa daw ang panahon lalo na ngayong darating na weekend. Generally, expecta po na mainit as in maalinsangan sa mga susunod na mga araw, lalo na po over the weekend. Ayon pa sa Pag-asa, patuloy na mararanasan ang epekto ng dry season o tag-init hanggang sa buwan ng Hunyo. Pinapayuhan ta po yung mga kababayan natin na tuwing lalabas po tayo ng bahay, patuloy po tayo magdala ng mga tubig, uminom ng maraming tubig at magdala ng mga pananggalang katulad po ng payong. Samantala, sa kabila ng matinding init ng panahon, may tsansa pa rin umanong magkaroon ng isolated thunderstorm sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Parbasena.